Pre, ang dahil tatanong, pinutol daw ba yung kamyas kasi nagpabubong tayo dito. Ito yung kamyas namin, oh. Ang healthy. Pare, parang ako. Kuha tayo isa. Mindomer matter lang yan. Isa pa nga. Okay na ako? Hindi, isa pa. Hindi, magluluto na tayo. Matagal na. Ano to? Cut mo na, gago. Maraming nauuso ngayon na lechong baka, pare. Di ba? Nag-try akong magluto ng lechong baka nung nakaraan. Jerome, lagay mo nga dito. Baka di pa nila napapanood. At dun nabuksan na aking isipan na ang lechong baka pala ay, ewan ko kung ba't hindi ko naisip to dati. Ay parang ano lang, roast beef lang. Technically, yun lang talaga siya, pero hindi natin iihawin, di ba? So ngayon, subukan natin gumawa ng lechon baka, 3 ways. Alam mo bakit, pre? Bakit? Anong gagawin natin dyan? Kapraso lang yung ginamit namin nung nakaraang luto namin eh. So para lang hindi masayang to, kasi pag hindi ko ginamit to, iuwi ni Ian to. Siyempre. Di ba? Oo. Ayaw na ni Ian pinapakain kay Luna eh. Sumasama ang loob eh. Oo. Di ba? So lutuin na lang natin, i-content na lang natin kaysa pakinabangan ni Ian, di ba? So gagawa nga tayo, lechon baka, 3 ways. Hindi ko alam, ba't tinanggal ko pa yung tray ng baka, babalik ko rin eh. So ito yung baka natin, para tinan mo. Yan. Ang bakang gagamitin natin para sa lechong baka natin ay short plate. Kung di ako nagkakamali, ito ang liempo ng baka. Hindi ako nagkakamali hindi ako sure. Paki-confirm na lang sa Google. Itong liempo ng baka na to ay imported at frozen. Hindi ko kasi alam kung paano sasabihin sa palengke, di ba? Minsan kasi ang hirap dito sa mga local markets natin na mag-request ng mga special cuts, di ba? So may nakita ako na nagbebenta ng ganito, and ayun, kumuha kami. So ito masyadong malaki to, hatiin natin ito sa 3, kaya nga 3 ways eh, di ba? Ito, tama ba yan? Tama, bahala na. May marbling siya, may layer siya, parang liempo talaga. Ganda oh. Ba't ko ginawa yun? Napakababoy. So, timplahan natin isa-isa to. Meron tayong food processor dito at dito natin bubuuin ang una nating marination. Meron tayo ditong tanglad na tinanggal ko na yung walis. So, tatanggalin din natin yung, yung pinakailalim niya, matigas na part. Yan. Kasi hiwain lang natin yun ng yan, yung small na hiwa lang. Yan. Bawang, kuha kayo ng handful. Yan. Ngayon nyo dyan. Patis, pare. Pinalitan namin yung urn. Ayaw na namin gamitin yung urn. Nalulungkot ako eh. Bakit? Na-imagine kita eh. Grabe. Paminta, ha? Lagyan natin lahat yan. Kamalansi, di ba? Pero, hindi natin sasama yung balat dito. Talagang purong-purong katas lang. Uy. Ganun talaga. Kaya diyan ko kukuha ng lakas. Di ba yung mga nagbubuhat? Ganun yung kasama talaga yung mukha sa kuhaan ng lakas. Chicken oil, pare. Ngayon may magtatanong dyan, bakit daw ako maglalagay ng chicken oil sa beef? Kayo nga, gumagamit ng vegetable oil sa fried chicken eh. Di ba? Totoo na. Di ba? Tama. Oo, di ba? So lagyan natin chicken oil yan. Sang. Linis ah. Parang kakabunot lang sa nito, sa bukid nito ah. At least fresh. Oh, fresh na fresh oh. Diba? So yun ang chopin ng maayos. Ganyan yung lahat yan. Yan. Tapos ipo-processor na lang natin to. Tapos kung kailangan niya ng extrang mantika or tubig para lang maging loose yung consistency ng paste na ginagawa natin, gawin natin. Pero tingnan muna natin kung anong kalalabasan. Tapos eto, optional na step to. Kumuha kayo ng plastic. Kasi imamarinate natin yung baka natin. Siyempre, alam naman natin yan, pag marination, yung papasok lalo yung lasa sa kanya. Tama ba yan, pare? Okay. Ngayon, ang gagawin natin dito, yun nga, mamarinate natin, pero pwede naman talagang hindi. Diba? Siguro, lagay nyo lang ng 1 oras. Pwede na yun. Kasi, technically, yung mangyayari dyan, mamaya pag niluto natin yan, ibabalot natin sa foil yan. Diba, pare? Ibabalot natin sa foil yan. So, parang gumawa tayo ng kaldero. Gets mo? Gumawa tayo ng kaldero sa loob niya. So, mangyayari, etong marination natin, mapapakuluan siya doon. Alam mo yun? Nagigets mo ba yung sinasabi ko? Hindi. Hindi? Sana kayo mga nanonood, nagigets nyo. Pero yun nga, pwede mo yun siyang hindi i-marinate. Pero syempre, dahil, alam mo yun,
Mas masarap pag marinate natin, gawin natin yun. Tsaka ang totoo niya, kaya namin gagawin to kasi gabi na. Matagal kasi isa lang to. Kuha tayo ng isang karne. Ayan natin yan. Pumasya ka. Tapos bubuhos lang natin to dito. May tumatawag. Sino? Si Miss Lai. Hello, hello? Miss Lai? Ay, oo, yung static. Teka lang. Sorry. Gagawin ko na. Gagawin ko na. Ano yung video? Wala pa ba yung video? May nakalimutan pala akong assignment. Sorry, Miss Lai. Hindi, mabait yan si Miss Lai. Ano grade mo? 74. Gago, out of 76 yun. Tapos, ikaw na estudyante. Putang ina mo, susungal-ngaling kita ng tenderizer sa mukha. Sana ba ako? Ayan, bubuhos ko na yung timpla dito. Yan. Tapos ngayon tinitingnan ko siya. Pakiwari ko ba'y kulang siya sa alat? Kasi ang kapal nung karne, di ba? Dagdagan natin ng patis. Tapos, yun, imamarinate lang natin to. Kung hindi nyo naman imamarinate, ipahid nyo lang. Tapos, lutuin nyo na. Pero ito, ano to, lutuin namin to bukas. So, overnight namin bababad to. Pagtatawa naman yung mga paghihirap ko. Pag nadapa ka, pagtatawanan din kita. Next natin gagawin ay gagawa tayo ng dry rub. Kasi ang susubukan nating ang susubukan nating ma-achieve na timpla ay parang yung mga smoked ribs, medyo barbecue ribs ng konti, barbecue brisket, alam mo yun. Pero medyo matamis ng konti, di ba? So gagawa muna tayo ng dry rub. Sisimula tayo syempre sa asin. Nababasa pa ba yan, pre? Ano basa mo? Smiley lang nababasa ko. Oo nga, may smiley nga, no? Gagawa tayo ng asin. Siyempre, smoked paprika. Lalahatin na natin yan. Kasi, wala na eh. Kasi hindi natin siya iso-smoke, so kailangan nating makuha yung smoke flavor elsewhere. Di ba, pare? Alam mo yung elsewhere? Ano yun? Kapatid ni Elsa. Let it go! Garlic powder na nakatalikod. Walang brand yan. Nabili ko lang sa FB Market yan. Next, garam masala or pwede kung cumin lang meron kayo, pwede na yun. Pasok na yun. Huwag masyado marami. Mabibigyan lang nito ng depth of flavor. Wow! Yung ano natin, yung rub natin. Kung meron kayong chili powder, lagyan nyo. Pero kami, chili flakes ang ilalagay namin. Onion powder. Uy! Uy! SM bonus? Grabe, no? SM. Baka naman. Sino? Oh. Bonus. Baka naman. Wala. Lagyan na natin lahat yan. Hindi kalimutan mo na ba, pre? Yung pinirmahan mo sa kontrata. Huh? Diba? Ano? Pag-aari ko ng kaluluwa mo. Brown sugar na medyo marami-rami. Ngayon, kung ayaw nyo mag-brown sugar, may mga dry rub naman na walang brown sugar. Okay lang yun. Walang problema doon. Ako gusto ko matamis eh. Saluin lang natin. Yan. Ito ang baka natin. Napakaganda, napakalaki, napakasarap, di ba? Ngayon, kung isusmoke nyo to, papahiran nyo to ng mustard sa labas, tapos saka nyo ilalagay yung dry rub nyo para yung mustard na magdidikit dun sa karne nung dry rub. Diba? Pero hindi nga natin to isusmoke agad, mamarinate natin to. So, medyo walang kwenta yon. Kasi, over time, malulusaw lang yung ano eh. Malulusaw yung asukal, magiging liquid siya, mag-pull out ng moisture yung dry rub natin mula dun sa karne. So, magiging marinade siya. Lagyan natin ng mustard. Yan, be generous. So, gamit ang ating mga kamay, masahihin natin yan. Ito. Ay, may lamig ka dito. Yan, ginhawa, no? Ba't natatawa ka? Wala, boss. Hirap sa'yo, lahat ng bagay sa'yo, katatawanan eh. Yan. Tapos, kung under normal circumstances nga, ibubudbud na lang natin yung dry rub dyan. Pero, hindi nga to normal circumstance. So, maghuhugas ako ng kamay, uhuli tayo ng plastic at ilalagay natin yan doon. Dito ko na ilalagay yung dry rub para walang maiwan doon sa, sa tray. Sayang naman. Tapos yung dry rub natin, busa lang nating, ngayon mo lahat. Yan, sa lahat ng pwedeng pagsingitan. Ganun lang din gagawin natin.
Buhulang din na. Hindi ko mabubuhol to, pare. Hindi. Ay, hindi. Hindi ako magpapabuwag sa mga simpleng problema. Oh, di ba? Ganun lang. Galing. Simple. Di ba? Mataas grade mo sa PLE ah. Talaga. Galing ko mag-cross-stitch yung bata ako. Gago legit, nag-cross-stitch ako ng bata ako. Kasi gagalit si Papa. Bakit? Hindi daw gano'n ang ginagawa ng lalaki. Papa talaga, oh. 2021 na. Oh. Yun nga, mamarinate din natin to ng, ewan ko, 10 days. Ang ating huling baka ay, di ako makapag-isip ng isa pang klaseng timple. So, gawin na lang natin yung ginawa ko few years back. Maglalagay ako ng picture dito. Jerome, hanapin mo nila sa Instagram ko. Basta nagsiksik ako ng bawang sa loob ng baka. Basta pakita ko nila sa inyo kung paano. Ito nga ang baka natin. Ang gagawin natin ay bubutas-butasan natin siya. Tapos sisiksikan natin ang bawang sa loob. Okay. So, bubutasan natin siya. Isang ganyan lang. Uy! Tapos, kuha ka ng bawang. Diba? Di siguro, nung ginawa ko to before, hindi ko pinipi yung bawang eh. Kasi yung kinuha kong karne nun was solid. Hindi siya mataba. Diba? So pag hiniwa mo siya, nahihiwa din ang buo yung bawang. Pero kasi dito, malaki reduction nito and medyo maigi flimsy yung karne kasi matutunaw yung taba. So siguro, pipiin natin. Isang pipi lang. Gentle lang. O, gentle lang talaga yun, ha? Yan. Tapos pasok natin dyan. Pasok mo lang ng pasok hanggang kasya. Tapos, ba't natatawa ka? Wala boss. May nakatawa sa pagpasok sa butas? Wala. Kala ko meron eh. Matatawa ka rin, Jeng Jeng. Natatawa, oh. Ba't natatawa kayo sa mga sinasabi ko? Natatawa oh. Oh, yan, ganun lang. Paulit-ulit lang. Labas-pasok na. Mabas pa. Oh, ba't ka natatawa? Nalala ko si Babalo. Ah, Matagal pala to. Cut mo muna. Balikan nyo na ako pag tapos na ako. So, ayun o. Ang dami niyang butas, pare. Pakita mo to. Pakita mo to. Yan. Lahat yan nilagyan ko ng bawang sa loob. Yan. Pati sa kabilang side. Di ba? So, pag yan, di naglasang bawang, gawelga ako lang mag-isa. saan ka gawin ka? Sa palengke. Ito nang lasa yung bawang nyo. Tapos ngayon, titimplahan na lang natin to ng, syempre, bawang pa rin. Di ba? Bawang pa rin. Lagay na natin siya sa ating marination bag. Magkasya ka. Baloktot. Yun daw yung okay. Oh, wala. Tumawa lang. Bakit? Tuloy. Ba't ka natawa? Wala. Oh, may naalala ka sa baloktot. Hindi tayo magpapatis dito. Surprise. Kasi kasi gusto nating malasahan dito is yung baka and yung bawang lang. So asin ang ilalagay natin dito. Garlic powder na binili ko lang sa FB Market kaya walang brand. Ganun lang din. Parang dry rub kanina. Parang palagay ko lang ha. Baka ito pinakamasarap. ewan ko. Tatalian lang din natin yan kasi mahirap na siyang ibuhol nga. Hangin. Tanggalin yung hangin. So, eto na nga yung tatlong baka natin, di ba? Ang ating Pinoy style, lechon baka. Na merong bawang. Basta marami. Rewind nyo na lang. Ito yung baka at bawang. Na baka at bawang lang talaga. Tsaka syempre asin. Tapos ito yung ating medyo sweet barbecue type na baka. So, imamarinate muna namin to. Babalikan namin siya bukas. Tsaka namin lulutuin. Gagawa rin para tayo ng iba-ibang sausawan na magko-complement sa mga lasa ng mga to. Aga-aga kasi. Ayos yung backload mo ah. Wala pa akong maisip na joke, naantok pa ako. Ito na nga yung mga karne natin na binabad na natin ng overnight. Pasensya na, inaantok pa ako. Kailangan na kasi namin isa lang ngayon to kasi matagal to eh. Kasi yung nakaraang ginawa namin, 4 na oras. Oo. 4 na oras ata total nun. Eto, since sabay-sabay namin siya isasalang, so medyo mahihirapan yung oven, baka magtagal na 5 oras to. So salang na natin to. Kung nakita nyo naman yung nakaraang video, alam nyo na rin kung paano isalang to. 2 layers. Kasi ang ginagawa natin dito, basically gumagawa tayo ng, paano ko ba sasabihin to? Para bang kaldero
sa hugis nung ano natin, nung baka natin. Tapos ilagay na muna natin tong dito tayo sa ano muna, sa yung Pinoy style natin. Ilagay na natin lahat diyan kasama yung syempre yung ano, yung marinade na ginawa natin. Ito yung bawang tanglad, yung mga kung ano-anong marami. Energy boss ah. Hindi pa ako nagkakape. Tapos yung ito. Halika dito pare. Ito. Yung mga yan, kung meron mang kung ano-ano, lagay nyo sa ilalim. Kasi bakit nga ba may dahilan to eh? Kasi may heat source sa ilalim. Meron din heat source sa taas. Pero syempre, ang steam, it generally goes up. So, kapag nag-steam siya, papasok siya dun sa loob ng karne mula sa ilalim. Diba? Make sure lang na walang butas yung foil nyo. Kasi pag may butas yan, mamaya matutunaw yung taba, kakatas yung baka. Mangyayari niyan, magsasabaw sa oven nyo yan. Ngayon, minsan wala namang problema yun, pero pagka ganito kalala yung isasalang natin, ang daing mantika niyan, baka maaaring mag-cause pa ng apoy yan kasi 'di ba? Ang mantika ay flammable. So delix 'yun. Kaya 2 layer tsaka makapal yung foil na ginamit natin. Dito nga ako excited kasi sobrang simple lang nito. Alam mo 'yun? Purong bawang lang talaga. Nandidiri pa ako humawak ng karne. Wala pa ako sa mood magluto talaga. Wala pa eh. Kailangan isa lang kasi matagal. Oo, kailangan isalang kasi matagal. Ayan, ito palang mga natira dito na dry rub. Siyempre, kukunin natin yan. Yan. Spice nyo. Ganyan. Wag. Hilaw pa yan. Dito naman sa bandang top, sana all. Sasalang natin to at hihintay tayo na matagal. Palagay ko 5 to 6 hours. Kung kakagising ko lang, makakain to, dinner pa, bro. Buti naman, nagkasya siya. Pero kailangan naka-flat sila lahat. Mas maganda sana talaga kung merong space ba na para mag-circulate yung hangin sa pagitan nila. Kaso hindi ako willing to wait eh. Alam mo yun? Kaya wag na lang. Salang na natin sa oven natin. At tayo, maghihintay tayo ng mga, di ko alam, 4, 5, 6, 7, 9, 36 hours. Bahala na. Babalikan natin ito mamaya, pero kasabay pala dyan, magsasalang tayo ng, wait lang, roasted garlic, pre. Para sa ano natin. Utang na, dumi ng bawang. Gagamitin natin to sa ano natin, basta isang sausawa natin mamaya. And generally, maganda namang gamitin tong roasted garlic niya kasi una, madali siyang gawin. Tapos yung flavor niya, garlic pa rin, pero medyo nag-iiba ng konti. Diba? So, pwede siyang idagdag sa kahit ano, roasted garlic pasta, roasted garlic adobo, roasted garlic ding-dong. Kahit ano, pwede yun. Kahit ano talaga. So, parang magandang ano ba to, tool na pwede mong gamitin anytime. Tapos, maganda rito, pag nagawa mo siya, makuha mo yung roasted garlic, ay masaya sa lalagyan, hindi naman siya nasisira agad. Diba? Tulad ng ulo ni Ian. Tapos, ang gagawin natin dito, lalagyan natin ng olive oil. Bakit po? Sige, ito na nga, nahawakan ko na eh. Pwede nyo siguro lagyan ng asin, paminta, pero ako hindi na kasi hindi naman natin ito gagamitin as is. Kumbaga, ingredient. Parte pa rin siya ng ingredient. So, matitimplahan pa siya mamaya. Siguro to, hindi ko alam, mga 2 hours. Ewan ko, check na lang din natin. So, maliligo na ako. Tapos kita-kita tayo mamaya. Magkakape pala muna ako. So, gabi na. At spoiler alert. Hindi pa rin ako nakaligo. Nagbihis lang ako para sa shot na to. Lagkit ko. Hindi umulan kasi kaya lumamig. Yung bawang pala natin, pare. Ito. Tinanggal namin to mga 1.5 hours after namin isalang. And okay na siya, no? Malambot na siya. Boom! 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 Diba? Mamaya gagawin natin sa usawan yan. Ngayon yung baka natin, palagay ko okay na rin. So pwede na nating ilabas. Pero natatakot ako eh. Halika dito, pare. Kasi nagmantika siya. Siyempre, short plate yan. Daming mantika niyan. Tignan mo nangyari, oh. Anak ng toko. Sino na naman to? Hello po? Yes po. Yes. Opo. Okay. Sige po. Okay. Salamat. Ingat ka. Muulan. Dahan-dahan ka. Okay. Sige. Tangina, tawag ng tawag. Tatrabaho kami anyway. Ang bait. Biglang kupal na.
Ayun o, pakita mo dito, pre. Ayun o, ang daing mantika. Kumukulo pa siya. Natatakot akong hanguin yan. Diba? Gago, legit na mo apaw na apaw. Oh. Ayun o, diba? Ito. Ayan o! Ayan o! Isang kabig na lang, ano na yan eh. Dito masusukat ang kaalaman ko bilang isang kusinero. At ang tapang ko bilang tao. Ako meron isip. Oh, ayun oh. Kita mo yan. Ay, hindi na. Tatapangan ko na lang. Kahit anong mangyari, mapaso ako. Hindi ko ilalaglag to. Wow! So ngayon, sisilipin na natin to, pare. Diba? Uy, nakita mo yon? Lumubog na lang yung daliri ko, pare. Diba? Check natin kung malambot. Paano ko ba check to? Nagkaroon ka na ba ng matigas na tinga? Hindi, sagutin mo. Hindi pa, di ba? Lahat ng tinga malambot. So pag ito pumasok dito, malambot na to, pare. Aba. Oh. Di ba? Spoiler ng tikim yun, ah. Oh. Ito ata yung puro garlic. What's this one? Ito yung Filipino. So, sigurado tayo na malambot na siya. Ngayon, dun sa huli nating ginawa, sinalang pa natin to ng nakabukas para matusta natin yung taas. Pwede nating gawin yun, pero sa totoo lang, ayoko na magantay. Ang paborito ko, pare. Blowtorch. Torch. Ganun, diba pare? Oh? Uy. Halos same effect din naman ang maibibigay nito sa atin. Mas ano pa, mas mabilis, mas madali. Alam mo yun? Next order of business, tumapon pala siya dito. Kailangan natin siyang ilipat sa isang lalagyan pa para doon natin siya palalamigin. Kasi hindi natin palalamigin niya ng lubog sa mantika, pare. Stay with me as we grow old and we will live each day in springtime. Loving you. Pinapakalma ko na yung sarili ko. Kinakabahan ako eh. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Sobrang lasa nitong mantika na to. Sobrang natural. Ay, puti na mo yan. Muntik ako ron. Napunit yung foil. Natural pa more. Buhay pa naman ako at hindi ako nalapnos. So ngayon, ang gagawin natin dito, kailangan natin talaga siyang palamigin. Hindi naman palamigin sa ref talaga. At least room temp man lang para mahiwa natin na maayos. Ang total na cooking time pala nito, 5.5 hours, no? Parang ganun, no? 5 o 5.5. Natulog ako eh. Oo nga, natulog ka eh. Ako, nagdota ako, talo ko 4 na beses. Pero yun nga, kung hindi nyo ilo-load yung oven nyo ng ganung katindi, hindi naman kailangan ng ganung katagal talaga. Kaso, punong-puno yung oven natin eh. So, palamigin natin to. Dali natin sa North Pole. Ikat mo na, tingin mo, punta talaga ako sa North Pole. Parang ang gago, tayo na mo. Wala, gago. So medyo malamig na nga yung baka natin, pero syempre bago natin kainin yun, gagawa muna tayo ng sarsa. 3 sarsa yung gagawin natin. Unahin natin yun sa, yung parang barbecue. Parang barbecue ribs natin. Ribs tuloy. Barbecue beef natin. Short plate. Ito yung niya, pre. Yung katas niya nandun sa loob ng foil. So pinaghalo-halo yan na katas ng baka, pati yung dry rub natin kanina. Diba? Basically, ito lang yung gagawin nating sarsa. Ifo-fortify lang natin siya ng konti. 45? Oo, bago mag-46. Lalagay natin sa kalan. Tapos ilalagay natin yan dyan. Kung gusto nyo alisin yung mantika, wala namang problema doon. Lalagyan lang natin yan ng konting asukal pa. Karagdagan. Oop. Yan. Yung alat niyan, mamaya na natin naalamin kung okay. Mamaya na. Kasi di pa tayo sure eh. Pero, kailangan siya ng konting asim. Diba? Konting asim kasi rich yan, pare. Sana all rich. Kasi medyo mataba yung short plate, parang achal liempo. So maglalagay tayo ng Worcestershire sauce. Ano? Worcestershire. Worcestershire. English yan. English. Oo. Lugar kasi yung Worcestershire. Talaga? Oo. Saan? Sa may avenida. Yan. Okay. Basically, that's it. I-adjust lang natin yung lasa niya. And pwede nyo pa itong dagdagan ng tubig. Diba? Tapos pwede nyo palaputan kung gusto nyo. Pero kung okay naman sa inyo, edi okay. Diba? Ako kasi gusto ko yan medyo hindi malapot. Hindi parang sauce ng fishball. Yung saktuhan lang, diba? So pag kumulo to, adjust yung timpla. Pag okay na,
Yun na, diba? Wala tayong ginawa. Cut. Next na gagawin nating sauce is yung para dun sa ano natin, garlic natin. Oh, si Gideon, ayaw ng garlic. Ito yung roasted garlic natin, di ba? Bali, ni-roast lang natin to ng 180 for 1 to 1.5 hours. Tinan mo pare, tinan mo to. Oh. Ang lambot na niya, oh. So, pag binuksan natin yan, uy! Ayan yun. Di ba, di ba, di ba? Yung garlic na yan, sobrang sarap niyan. Hindi na siya sharp, di ba? Manamis-namis siya. Masarap siya kahit saan. Diba? So, kahit anong gawin yung, ito yung pinaka-base eh. Tapos depende lang sa inyo kung paano siya gagawing sarsa pa. Hindi ko alam kung babagay ba sa baka ang mayonnaise. Ewan ko, pare, hindi ko sure. Diba? Kasi technically, lechon baka siya, pero roast beef siya, technically speaking. So baka pwede tayo mag-gravy sa kanya. Hindi ko pa sure. Hanggang ngayon, iniisip ko anong gagawin. Pero sa ngayon, tanggalin na muna natin to, pare. Para itong tigyawat eh. Tira mo. Hindi gago legit. Di ba? Oo, pinipindot lang. Pimple popper. Shoutout sa'yo, Alvin. Gabi-gabi pampatulog niya yung mga pimple popping videos eh. Ano mo pare, ito ang sikreto sa pinakamasarap na garlic bread na matitikman mo buong buhay mo, pare. So ito na ang ating roasted garlic paste siguro. At hindi ko pa alam kung paano ko siya bubuin. Parang gusto kong mag-gravy kaso sayang. Ay hindi, honey garlic. Pare, lagyan natin asin. Agave nectar, pare. Diba? Lagyan lang natin. Oop, tama na. Saluin natin. So, meron tayong sausawan. Yung lasa sausawan natin, hindi ko na ituturo, pare. Manghang nasuka lang naman yun para dun sa Filipino style natin. May kanya-kanya tayong approach yan. Ituturo ko pa ba? Hindi na. O sige, hiwain na natin to. Kain na tayo. Ano gusto mong una kong hiwain? Leg mo? Konting habag naman. O dito, pili ka na lang dito. Yung kaliwa. So, pinili ni Ian itong ating medyo barbecue style. Ba't yan ang pinili mo? Ha? Ba't yan ang pinili mo? Ay, wala ako na dun. Pinapili mo ko, tapos magtatanong-tanong ko. Magsimula tayo sa gitna, ha? Kasi dadalhin ko sa inuman yung kalahati nito. Uy! Yan. Hindi na siya kumakatas, ha? Kasi, tulad sa ko kanina, pinalamig na namin talaga siya ng konti. Hindi sa ref, ha? Hindi sa ref. Dito lang, room temp lang. Kasi kapag hindi nyo pinalamig yan, medyo maligam-gam pa siya, naramdaman ko. Pag hindi nyo pinalamig yan, matudurog lang yan. Uy! Ayun, no? Oh! Ayun, no? UC. Ipi-plating ko pa ba to? Parang ayoko. Hindi ko na ipi-plating tong hayop na to. Isang hiwa, isang kain na ako, pare. Oo, ito na yung kanin ko. Pasensya na, ngayon na ako natakam ng ganyan. Pakita muna natin kung gaano kalambot, pare. Oh. Dahil sa marination na ginawa natin, hanggang loob may lasa. Faint lang. Hindi sobrang lakas. Pero andun pa rin siya. Pero sobrang lambot. Sobrang savory. Malinamnam. Ano mo yun, diba? Pero wait lang. May sauce pa tayo dyan. Okay. Ngayon, dito tayo. Sa taas, pare. Yung may crust. Ayan, oh. Kung nasan yung dry rub natin. Diba? Malambot din yan. Oh. Diba? Oh, isasawsaw natin din eh. Again, nakalutang yung mantika niya. Nasa inyo na yun kung yung alisin. Pero fat is flavor, di ba? Kaya masarap ang mataba. And I'm lost for words, pare. Ang sarap. Nag-English bigla. Oo. Ganun ako pag nasasarapan eh. O, English content. Go! Huwag naman ngayon. Wala pa akong pinre... Oh, sige! All right. Our roast beef. Pangit kasi, roast beef. Lechon baka. Wag na, next time na yun. Buset. Uy. Tapos mapupunta sa kanin sa baba yun. Dahan-dahan lang ang hiwa. Uy, nalalaglag na lang siya. Pasensya na ha. Pang ilang tingin ko na to. May 3 pa pala yan, pare. The perfect bite. Pero nakikita nyo ba kung gaano kaganda yan? Tostado yung taas, tapos ang lambot. May kita mo agad na malambot siya. Ayan, jiggly yung taba. Ayan, no? Di ba? Diba? Shake what your mama gave you, di ba? Napapatapik ka pa sa ulo mo. Napaalala ko lang sa akin lahat ng mapapait na alaala ko. Alam mo bakit? Kasi sobrang sarap nito eh. Baka sakaling, alam mo yun, mahugasan nun yun eh. Di ba?
Kala ko kasi pag ito may racket eh. Ha? Kung makikita nyo rito, yan, meron din siyang, ayan, konting browning dito sa gilid. Kasi nga, binlow torch namin yan. Uy. Grabe ka, lambot. Oh, oh, oh. Uy. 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 Ang ganda naman ang Diba? kulay. Diba? Ang harangan. Ang ganda nga. Ang daling hiwain, pare. Nakita mo ba yun? Oh. Uy! Ano ba naman yan? Santor. Uy. Sukang pinaanghang. Okay. Tignan mo yung pagkakahiwa natin sa kanya. Along the grain. Eh, nakita mo yung mga hibla ng karne? Diba? Dapat hindi ganun. Dapat across the grain. Pero dahil sobrang lambot niya, oh, Uy, grabe. doesn't really matter, pare. Tikman muna natin to, yung karne lang mismo. For some reason, mas pasok dito yung lasa, yung mga nilagay natin. Diba yung tanglad, yung sang. Alam mo yun? Konti lang, konti lang. Ako meron isip. Ako meron isip. Naman to pare, medyo natutulog na, sleepy na siya. Oh. Ito yung mantika na ng pinagsama-sama tatlong flavor. Tapos pag hinukay mo yung ilalim, tinan mo to, pre, tinan mo to. Iwasan lang natin ng konti yan. Kasi maganda mga nangyayari sa buhay ko ngayon. Gusto ko pa kayo makasama ng matagal. Ano mo to nasa ilalim? Ayan no! Yung kita mo yan? Yung sarsa na yan? Tanggalin mo yung mga sleepy oil. Again. Uy! Nalaglag siya. Sa sobrang lambot. Sobrang lambot. Babalik ko pa ba to? Sa bibig mo na yan. Sa bibig ko na? Tulad ng sinabi ko kanina, nung ginagawa natin yung barbecue sauce, kailangan natin ng konting asim. Diba? Kasi very rich yung baka natin. Ngayon, dahil suka yung ginamit natin, mas masarap tuloy. Like, paano ko sabihin to? Parang alak chaser, gets mo? Minsan naumay ka sa alak, so mag-chaser ka. Ganon din dito. So, delikado to, pre. Mapaparami ka dito. Tapos yung katas ng ano natin, mantika ng baka natin, sobrang malasa din talaga. Pero honestly, medyo too much na siya. Kasi mantika na rin yung kinakaya, may taba na rin yun eh. Panalo to. Unalap. Onalap, di ba? Siyempre, last. Etong ating garlic overload, pare. I mean, for the lack of better term, puro garlic lang talaga nilagay natin dyan. Eh. Uy. Yan. Ewan ko, ba't walang... Ayun, may bawang doon. Oh. Pero ito yung mga bawang niya. Ngayon, gusto ko lang tikman tong bawang na to, pre. Kung kalasa ba nito yung roasted garlic na nilagay natin. Mas ano to? Mas hindi siya pasty. Alam mo yun? Mas ano siya? Mas lasa mo pa yung pagiging hilaw na bawang niya, pero hindi siya sharp. Di ba? Yun. Ayun pare, oh. Bawang. Eto, dito tayo sa ano na to. Sa slice na to. Tanggalin na natin yung bottom part. Garlic studded. Yan, oh. Ang tamis ng bawang. Ano to? Agave. Agave patis and roasted garlic. Hindi ko alam kung anong tawag yan. Sauce ba yan? Hindi naman sauce yan. Paste, siguro. The perfect bite, pare. Diba? Papailing ka pa. Hindi ko maalala kung marami ba asin na nilagay ko dito. Pero sa lahat ng to, ito yung pinaka may alat. Hindi siya maalat Hindi siya maalat. May alat siya, meaning mas pumasok sa loob. Yung lasa niya, ay, gets ko na. Kasi pre, binutas-butasan natin to. Tapos sinuksukan natin ng garlic. So, mas nakapasok sa loob yung yung asin, di ba? Tapos, manamis-namis yung bawang ng konti kasi roasted nga siya. Gusto kong maintindihan nyo na hindi ito, para sa akin walang masyadong skill involved dito eh. Di ba? Walang ginawa eh. Like baka, sinaksak mo sa oven, di ba? Iniwan mo doon ng 4 to 5 hours. Yun na yun eh, di ba? Itong barbecue natin matamis to pero hindi siya nasunog eh. Di ba? Nasunog lang siya kasi binlow torch natin. And yun nga yung gusto natin mangyari. So basically kahit ano pwede nyong gawin. Ano pa ba pwede? Honey tapos sriracha. Siya nagugulat pa rin ako sa mga nangyayari sa mundo. Siyempre, di naman kita papabayaan. Yan na. Lapang na pare. Tapos, mag-huwa ka. Claw grip. Claw grip. Yan. Tingnan natin kung mag-claw grip mo yung putang inang yan. Sige, pakita mo sa akin. Yan. Sige. Yun na. Kasi nilalagyan mo ng ito yung garlic. Oo. Yan. Ayan. Tapos kanin. Tapos kanin.
Oh, yan. Ano, wait lang. Mm. Konti. Here. Dagan mo. Yan. Yan. Tapos babalot mo yung konti. Ang balot mo. So, diba? Ah, ganun pala kumain nun. Salamat sa dagdag kaalaman, ha? Kasi, yung pagkain, ano yun eh. Langham merong mataas sa isipan. Ah, ganun? Oo. Sabog ka, ganun. Mataas na isipan, eh. Lutang. Oh, sabi ni Jeng Jeng, lutang. Oh. Lutang. Upo maghiwa ang puta. Hindi naman corn beef, eh. Eh, yung kutsilyong may kasalanan. Wow! Nung ako yung gumagamit, ha? Wala sa panayam, pre. Nasa Indian yan, tandaan mo. Cut!